Humble, pakitaas ang flag kung gawin na. Yan. Pangalawa, pakitaas ang flag. Pakitaas ang nila. Thank you. Pangatlo? Okay. Mga kapatid, yung hawak yung flag, ayan po ang mga characteristics, characteristics, traits ng isang servant. Hindi po ako may sabi yan. Ito po sa Bible yan. Mabasahin din mamaya. So yung mga hawak nyo, ang ating pong topic kayo, team, kanina, nagkaroon tayo dito ng service in action, di ba? Kasi po, sa panlilingkod, iba't ibang, iba't ibang, anong kayo tingin? Iba't ibang? Character, feelings na natin encounter sa ibang paglilingkod. Hindi naman lahat ng ating pinaglilingkod masaya at less, di ba? So, may expose natin. Ngayon, yan ang characteristics, ng isang servant. Humbleness, meekness, yan. Thankful. Dapat ang servant, thankful. Pangalawa, prayerful. And lastly, faithful servant. Ngayon, may pakita akong picture dito, kada group, tignan nyo. Tapos, tignan nyo mabuti kung ano yung picture nyo, kaya ng humble. Tignan nyo dyan, yan. So ngayon, sila muna, explain ko kasi to follow naman na yan. Sila muna, may lakad ka? May lakad ka. Yan, gagayahin nyo yan. So dito, pagpunta nyo dito, ang action nyo, ganyan talaga. May tatay dito, yung anak nandito, nagtuturuan. So gagayahin nyo talaga yan. Kung ilan yung bilang dyan, mas maganda. Madami naman kayo So pamaya, pag sinabi kong action, ganyan kayo. And then, you will make a story, 3 minutes, at least 2 minutes lang, na kung saan, may dadaan ko ng barko, kaya lang. May dumadaan ko ng barko Grounded. Sorry sige, di ako parang gagalaw, Yan. Kala ko may dadaan ko ng barko So mamaya, pag sabi yung action, diba kayo humble? So you make a story na kung saan, out of that picture, you will show humbleness. Diba nakita niyo naman dyan? Kaaway yan. Diba? So in 2 minutes, make that picture, pagdating dito ay maganda na. Another's humbleness. And then, pangalawa, thankful. Pakita natin yung picture nila. Yan! Nagpapasura. Dami yung basurero dyan. Basurera, Kahit naman ang basura, action na. Hindi naman yung lari. Pangatlo, prayerful. Ito sa inyo. Yun, sa kulungan. Jesus, bakit ka sa station? Group 3 ka talaga. Lastly, faithful. Yan. Okay, So, mag-isip kayo. Okay? Nag-give you 2 minutes? 4 o'clock. Tama-tama. Last part na ito ng ating program. Tama-tama lang ating oras. Okay? So, start your